store closed. So, magsasara na po ang ating tindahan. So yan, yes, tama yung nadinig ninyo na magsasara ng ating tindahan. And yun yung pag-uusapan natin ngayon. So, ano nga ba yung tindahan na isasara natin? So, syempre, yung tindahan namin, pinakita ko na yun sa inyo. Dalawa yung tindahan. Yung pinakaunang tindahan namin, yung medyo malaki. At saka yung isang tindahan, yung kulay green, yun po ang isasara natin, no? So, unang-una, so meron akong mga 5 lista dito na yun yung pag-uusapan natin. Yun yung part ng decision making namin ni Papa. Ang yun yung mga bata, eh. So, unang-una, syempre, family first. So, yun yung ano namin is, yung sa family talaga namin because alam niyo naman na nandun kaming dalawa ni Papa sa tindahan. And, yun, kasama sa background, nagkakapi siya. Kasama yun sa aming pinag-usapan ni Papa kasi si Hagrid, usually pag umuwi siya dito, or for example wala siyang pasok or wala siyang training sa basketball, siya lang yung mag-isa talaga dito sa bahay. Siyempre ako nandun lang din sa tindahan, kaya sobrang hirap din para sa akin yun, no, na siyempre gusto kong mag-serve sa aking pamilya, ako yung magluto, ganyan. So, we've decided na unahin talaga yung family. Which is sa church namin, yun yung pinaka-golden na kailangan family first talaga. So, we have to prioritize Hagrid. Matinding atensyon talaga sa pambaon niya kasi kailangan maaga magising, and then dito na rin kami magluluto ng mga food for pagpaninda noon sa aming tindahan. So, ayun. Pero hindi naman siya makaka-apekto kahit magsara yung isang tindahan because malaki na rin naman yung tindahan namin sa kabila. Kaya na niyang i-cater din kahit wala yung tindahan na isa. Kaya pa rin niyang mag-provide for us, for our family. Okay. Number 2, simplicity. Na ang yung aim namin yung ngayong season ng buhay namin is really to simplify everything in our charot. I-simplify lahat ng pangangailangan namin, yung i-simplify yung buhay namin in general. So, syempre, malilesen din yung aming bayarin kasi wala na isang tindahan. So, isang tindahan na lang yung aming babayaran. And also, so to simplify din na hindi ganoon ka-hassle sa amin na dalawa kaming nandoon, no? Kasi mahirap din siya sa akin. Ingay, wait lang. So, syempre, mahirap para sa akin, guys, na nandoon ako palagi sa tindahan. Kasi, syempre, I have also responsibilities here sa bahay. So, minsan, ang dami kong labahin. Minsan naman, ay, ang ingay, Diyos ko, Lord. Sobrang hirap sa akin, guys, na pagsabayin yun lahat, no? Syempre, pagdating ko dito galing sa tindahan, pagod na ako. So, sobrang hirap yun para sa akin. So, we have to simplify our lives, no? Para magkaroon ng sense yung buhay namin. So, pangatlo is really practice contentment. Ito yung amin talagang pinapractice, yung contentment. Kasi sometimes, may times na matagal kami nag-close kasi gusto pa namin madagdagan pa yung benta. But you know, sometimes you have to trust God. Hindi man sometimes, but all the time, you have to trust God na kahit with exact mga 4:30 kailangan nakapag unti-unti na kaming mag-close, no? Kung ano yung meron, kung ano yung benta, we have to trust God na it will be sufficient for us for the next day, 'di ba? So, yun yung talagang pinapractice namin, yung contentment sa aming sarili. And para magkaroon kami ng contentment sa aming sarili, we have to trust God. So, yun yung pinapractice namin talaga sa lahat ng aspeto ng buhay namin ngayon, na maging kontento sa lahat ng mga ibinibigay ni Lord sa amin. And also, number 4 is spiritual. So, that's part of our spiritual journey. Yung mga ganitong ginagawa namin, guys. Alam ko hindi lahat Christian. But you know, this is our belief. The more kasi, ngayon kasi na medyo hindi ganoon kalaki, marami yung utang namin na binabayaran. Sabi ko nga sa inyo, meron kaming options na we can close early para i-prioritize yung pag-serve sa church or pag-join sa mga event. So, we have choices na, unlike before, na nung marami kaming utang, we have no choice but to work and work and work para ibayad sa mga utang namin. So, we cannot prioritize God na. So, yun, yung part ng spiritual namin, nakatulong din na mas maging better yung life namin today, in this season in our life. Diba?
And number 5, last is happiness. So, sabi ko sa inyo sa last vlog ko is nawala yung joy ko. 'Di ba before, nung nasa luming bahay pa kami, nung konti pa rin yung responsibilities namin, yung happiness and joy for being parang yung simpleng buhay namin before is, 'di ba, nakakapag-joke ako sa inyo, parang hindi seryoso yung buhay ko, parang lang ba, light lang. So, nandun yung happiness kahit simple yung buhay namin before. But nung nagkaroon na na-open na yung eyes ko sa earthly things, no, na marami na akong gustong i-achieve, marami na kaming gustong marating, marami kaming gustong makuha. So parang naging joy grabber siya. Nawala yung joy in doing parang ito yung passion ko na paggawa ng vlog, sharing my story, sharing my tips, and my journey sa life ko. Nawala siya. So kaya nga medyo nawawala ako sa YouTube. So now kami ni Papa, kasi alam ni Papa yan na yung happiness ko talaga is doing YouTube, even before na hindi pa naman ako nag-i-income, talagang ginagawa ko na siya. Very ako, parang mahilig ako mag-share, yun yung aking maybe gift from God, na mahilig ako mag-share talaga ng aking mga nalalaman or anything na experiences ko sa life. And sabi ko kay Papa, kahit hindi naman ganun kalaki yung kinikita ko sa YouTube, but my happiness, especially now that I am a born again Christian, mas mas deep na hindi na lang yung earnings, yung parang bonus na lang yung earnings, parang mas more of may parang kailangan may sense of purpose na yung paggagawa mo ng vlog. Alam mo yun, we are doing this for the Lord na. So yun, ganun. Tapos nandito lang naman ako sa bahay, so gagawa na lang ako ng mga YouTube videos ko na ginagawa ko before, na nagpapasaya sa akin. And I am not just sharing my tips and my experiences sa inyo, but also I am sharing also na ako as a Christian wife, kung ano yung mga ginagawa ko ngayon, 'di ba? So yun yung mga namin, kaya isasara namin yung tindahan na isa. But talagang inisip din namin yan, pinagdasal din namin yan kung ano yung magiging desisyon namin. At ang ingit, hindi ko pinano yung selling fan kasi maingay. So yun yung aming pinagdasal, and yun yung mas balancing buhay na mangyayari kung gagawin namin yung pag-close ng store. Si Papa yung nandun kasi siya yung magpo-provide for us, kasi siya naman talaga yung leader, ng provider ng aming family. So kaya naman niya na siya mag-isa doon. And kasi lahat ng mga dito nalulutuin lahat ng pagkain, yung snacks. And then ako naman I will be doing my job as a housewife and as a mother ni Hagrid, na dapat before naman yan naman yung ginagawa ko, pero nawala siya. It's because of our tindahan. So yun lang. So yun lang guys yung naging namin na napag-usapan namin ni Papa about it. So parang in general, parang kung isa-summarize ko is parang lang, gusto lang namin talaga ngayon na mas simpleng buhay. Kasi syempre, mas malaking tindahan, mas bigger responsibilities, and talagang nakukonsume yung time for the family. Yun yung totoo. And may nag-comment ka dito na nung nakaraang vlog na mayroon daw siyang yung paggagawa niya ng affiliate for TikTok, naapektuhan na din yung relationship niya sa husband niya, yung time niya. Which is true, because sometimes marami kang income but it really cost you. May kapalit talaga yan. Syempre yung time sa family and also ganun. And yung iba naman may time sa family but hindi ganun kalaki yung income, no? Kasi syempre may kapalit talaga ang lahat. So ganun talaga yun. Ganun talaga yung buhay. Ganun yung life. So yun lang guys. I hope you guys enjoy, and please comment below kung ano yung mga natutunan ninyo all throughout your journey sa life. Please share nyo din sa baba. Mag-comment kayo sa baba guys, at saka para naman meron din makapulot na lessons na iba na magbabasa ng ating comment, diba? So see you in my next video. Salamat sa panonood and God bless. May dagdag si Papa. May dagdag na ako. Ang isa sa reason ni si Hagrid talaga, kasi si Hagrid papalaki na, araw-araw siya maglalaro ng basketball, may mga activities, hindi kami kasama siya, kaya wala kami
Then sa health po niya, hindi kami makatutok sa pagkain, sa mga gatas niya, wala mo lang, kaya nag-decide kami na pa-stop sa tindahan. Dito lang siya ka Hagrid. Focus lang kasi si Hagrid lang naman yung anak namin. Reason for reason. Napabayaan na yung reason. Pabayaan yung reason. Reason sa paghihirap, napabayaan na. So, what else? Yun lang. Ang time natin sa isa-isa, wala na ako. Dahil gabi na tayo uwi, 7 or 8 p.m. na. Aalis tayo, 3 p.m., 4 p.m. AM gising tayo. 5, kailangan nandun na tayo. Sobrang hirap, sobra. Noon lang. Quality time lang. Gusto lang natin yung quality time sa pamilya. Contentment. May kontento ka na sa pamilya mo. Kontento ka na sa ginagawa nyo. Noon lang. Be happy. Jollibee. Bida ang saya. Ano to?